Gamit kayo sa oras, gamit kayo sa oras. Tingin muna. Cut! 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 Shot clock! Shot clock, tingin! Ano yung nangyari, King ka? Oh, harap! Ayan! Susunod na laban. Nice! 4 on 1! 4 on 1! Labas! Labas! Gamit sa oras! Gamit oras! Gamit oras! Shot clock! Tingin! Tingin! Tingin sa oras! Tingin sa oras! Oh. Ayan! Yung camera ko pangit din pala. Ganun pala yun. Naano ka sa laro kaya hindi mo na naigagalaw. Ganun pala yun. Alam ko na yung filming nila. Palpak yung ano. Oo, nakaganon pala yung camera. Nanonood ako. Diretso na silang 5. Wala!